Riang Circle. Me do the thing for the girl there. Do the thing for the girl there. Me girl, still let your nails in a me back a crab. I saw me know the fuck your proper car. Beat up the body from your pussy jaw. Me nah go blow your punani like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop a touring by your condom and a proper jaw. Vroom say that tweet make she sweet for me avatar. Boots up like soccer star, firm up stand back a R. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Good long like skillion. We force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now go belly now. Come here, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say my wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me na the club, me no care who a breed is. You make me hard like premix. So me say, come here, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. You come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble.
ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama nila naman ang pinaka-pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandaan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Hello, mga almusalers! At syempre, hello mga kamata sa ating mga almusaler dyan na nakaantabay na ng maaga. Halo kay Alexandra Gaviola. Halo at syempre kay Kimberly Payne. At syempre sa mga iba pang nanonood ngayon. So ngayon, last na kami makakasama ngayong week dahil bakasyon grande na tayo. Ayan. Pero syempre, hindi naman kami magpaparamdam pa rin kami sa araw ng patay at ng undas. Parang isa lang yan, no? At syempre, hello sa inyo lahat. Ngayon naman natin na ilalabas ang ating October Solid Almusaler. Ayan, kaya abangan nyo lang yan mamaya. Ayan. So, nakatutok na naman kayo sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club. On the go pa rin tayo sa kwentuhan at go na go pa rin tayo sa kasiyahan dahil swak na swak sa kulitan. Dahil makakasama pa rin natin ang walang nakupas-kupas na cutie patuti, Kimpi! Hello, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. And happy Thursday! Ayan, mahaba-haba ang ating bakasyon ngayon. So, halo kay Alex Gaviola, kay Paul Ambat, halo kay Vanessa Desamito. So, syempre, nagabang pa rin kami sa iba nating almusalers. Baka nag-aanda na rin sila para sa mga kanya-kanya nilang bakasyon. So, saan ba kayo pupunta ngayon, guys? Yes. Anong gagawin nyo this coming, Anong gagawin nila? Holiday. Gagayahin lang nila si Rupert. Ay, si Rupi. Spend time with my family. Ayan, hindi magpapahuli ang ating guwapong Kenkoy, Rupi! Hello, Madrid Nation! Kamusta naman kayo dyan? Hello. Ang daming dahil nun Aya. Ni DJ Ai. Dahil ganito, dahil ganyan. So, yan siya. I-share Wala nyo po na akong rin masabi. Yan. Yan. Hello, Sige, kay share nyo lang. Karen Jim I-share nyo po. Palaganas. Welcome Yan. back. Parang ngayon ka na lang ulit namin nakita, Yan. Karen. Masyado I-share nyo ka po atang ang aming busy. live. At bago tayo Yan, mag-start syempre, ng ating hi program. kay Emmanuel Marquez, halo. And then kay Elena Teka. Alicia, halo. Ito pa ulit-ulit kong Ano, sinasabi. ano, Bago kayo syempre. mag-start, bago tayo mag-start ng program natin, mag-selfie kayo at send nyo sa Yes. aming Facebook Mag-send kayo page. ng picture kung Paano ba kaninong siya? team ba Paano? kayo. Paano? Kay Team Kimpi, ito yung post, yung kay Rupi. Ito, ganyan. pupost kayo ng naka-like. Yes, syempre kung kaninong team kayo, magkakaroon ng kanya-kanyang prizes. Pag kay DJ Ai, Yes, iba yung nakaganon. prize. Yan, ganito daw Hindi kanya. ganun ako. Yan, sabi ni Elena Alicia, nakaka-miss daw. Syempre, miss ka na rin namin, Elena Alicia, dahil ngayon ka lang ulit nagbabalik. Yes. Yan, welcome At back. At syempre, Yan. aside from selfie, Yes. do not forget to share this live para magkaroon na tayo ng prize. Matagal-tagal din para magkaroon tayo ng special prize about sharing. Ayan, dapat tagpagin niyo maka 200 shares. At syempre, for more updates, do not forget to like and share our Facebook pages. Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. Kaya naman sa ating mga kababayan dyan sa Davao, mag-iingat po kayo at Yes, ingat pray kayong always. lahat dyan. Ayan, ibalik na natin sa ating guwapong Kengoy at cutie patuti. Hello. Ayan. Ang unlad ng trapiko dito sa Ayan. Metro So, Manila. syempre, i-share nyo na lang ang aming stream ngayon and don't forget na mag-react. Pindutin nyo lang ang heart button and like button. Yes, para sa syempre, team. lahat nyo na yan, pati yung wow, tsaka yung Oh, kaka, diba? Wag lang yung angry and sad. Oh, Dahil hindi teka naman lang. tayo malungkot dito sa ating almusal. Again, audience club. check, audience check. Yes.
Sino dito ang mga Team Ruby? Pag-comment naman Ayan. kayo ng Ruby dyan. Ayan, syempre sa akin gusto ko lang Mag-rehat. mag-react kayo ng heart kung kay Team Kimchi ba kayo. Basahin yung Yes. comment ni Ayan, sabi ni Prietos. Prieto sa Luna, ay medyo late na ako. Busy ang Ang peg, Kakatapos tatapos lang namin mag-decorate para sa Trick or treat. Happy Happy Halloween Halloween sa lahat. Is mine. Ayan, Yes. pati kay Joanne Hello Ilagan. kay John Watching Ilagan, again watching there again from here from Davao. Pampatanggal ng kaba dahil lumindol ulit Ay. dito. Ayan, ingat kayo lahat dyan sa Davao. And syempre yung ating Madrid Davao. Mag-ingat kayong lahat dyan. Oh, yes. Yes, so simulan na natin ang ating unang game. Paano nga ba ang ating unang game? Yes. Ayan, so sa ating unang game, yan ang hangman. Simple-simple lang, magbibigay lang kayo ng mga letters. At syempre, paunahan Hi. kayo. Paunahan kayo mula ng category bago pumutok ang mga Kaya, letters. wag mo itutok. Kaya, wag mo itutok. So yan, ang ating Hi, baby girl. unang category Hi, ay baby ano ba? girl. Galing Easy, mga hula. medium, or hard. Parang may pan-text ako Medium sa'yo. or hard? Yes. Ano ang gusto nyo? Yan, mahaba ang ating ano Si ngayon. Bin ang gusto ko. Weekend. Gusto ba si Bean? Yes. Ayan, halo-halo kay Jana Gabika. Pa-shoutout po ako dito sa Pangasinan. Ayan, halo-halo Jana and sa mga taga-Pangasinan. Jana, gabi ka na naman. Yes. So yan, i-comment nyo na kung anong category gusto nyo. Easy, medium, Sino or tong hard. Ariel Mondrales Solar? Mondares. Mondares. Easy, medium, or hard. Yes! Easy, medium, or hard! Si Pili na Alex kayo. walang palya, no? Since last day naman, ayaw niyo mag-easy. Ayan. Mas mahirap yun. Ayan, try natin yung hard. Dahil sumagot si Karen siya kasi ano. Nakakatuwa yung mga viewers natin kasi meron na sila kanya-kanyang top Top fan. fan badge. Long and hard. Lahat Ayan. na sila! Sabi ni Jana Diokino Gabika, Yan. long and hard ang gusto ko. Nako! Meron tayong isang mahabang long na word. Ayan, long and hard. Yes, Ayan, and ang hard. category ay Ay, Myths and Legends. Wow, bago yan. Easy lang tayo mga pre, sabi ni Elena. So, mamaya pwede tayong mag-easy. So, yan. Input nyo lang. Yan. Ayan, sumagot si Paul Ambat. Sabi niya, letter E. Sino si Paul Lambert? Lagi yan tinatanong kung sino si Paul. Ilang beses ko na rin sinabi sa kanya. Ay, nako. Ayan, meron letter E. Agawan ko na si Ay, Alex. nakabida si Paul? Ha? Yes, dahil mamaya excited na rin kami dahil kami Uuwi ay na kami! uuwi Hindi na. na kami babalik. Cavite. Uuwi na Yes. kami. The Absolute Club Is signing going to town. Towns. Ayan, sabi ni Maraming Paul towns. Linda. Si Towns. Linda ka daw. Ay, si Linda daw. Sino? Uy, si Linda dito. Ayan, Oh my hindi God, siya Linda din Aphrodite kasi may letter E. Asan Dalawa. na ba yung ano? Sabi ni Emmanuel, Yung letter do I. something. I. Gawin mo nga sa akin. Walang letter I. Linda daw. Parang halata kayong lahat nanonood ng Tulfo Huwag kayong mag-alala dahil kami rin lahat dito sa kwartong to nanonood ng Tulfo. So yan na nga po, iniwan ako ng aking mga kasama. Kitang-kita nyo naman sa screen, wala. So yan. So sabi ni Karin, letter S. Letter S. S. Halo-halo kay Crystal Claudio. Walang letter S. Letter S. Wala. Sabi ni Saan? Jana, letter D. Letter D. Wala ring letter D. Uy, ano ba yan? Ayan na. Meron tayong special. Oh, Yan. narinig mo So, ba yun? kanina inaanap niya si Linda. Ito na po, si Linda. Okay. Ayan Oh, na. bigyan nyo ng shades. Bigyan nyo ng shades. Bigyan nyo ng Ayan na shades. po. Si Ruby. Ay, Sino ka po? Linda. Alias? Alias Linda po. Alias Linda. Bakit ka nandito ngayon?
ngayon? Ba't ka nandito, Dimple? Naimbitahan po ako ng ng Almusal Club na mag-guest. Kasi hindi Balita po kasi namin trending na trending po kayo ngayon. Kasi hindi po ako pinapanigan doon sa Sabi iba ni eh. Joanne, letter M. Letter M! Isa na lang guys, so hulaan nyo na ang ating word. Teka, hindi ko Myths and legends. hindi ko po makita yung yung Ayan. Ayun na si Linda. Ito ay myths and legends. yan, hindi ko tili pala si Linda, ano. Yan, may salamin na siya, hindi nakita yung mukha niya. Sisi alias ano ko eh. Alias, Oh, ayun na sila nagbubunan ng letters kasi natakot na sila. So, hinuhulaan nila. Nag-search. ayan guys, isa na lang ang ating balloon. So, hulaan nyo na po ang word. Yes. Sabi ni Jenny Remo, welcome back! Jenny Remo, sabi niya, Hi! ano to? Pakibasa. Chorba. Chulation? Try natin ang letter. Ay, hindi siya, ayan, churba. Kasi walang letter M. At wala rin letter S. Yes. Yes. No. Maybe. Okay, input na kayo ng letters. Sabi ni Mary Very Jane. Dulay. Persephone. Persephone. Alam ni Robert yan, niloloko lang niya ako eh. Wala siyang letter S. Ay, oo, wala Guys. letter S. So, hindi siya Persephone. Walang letter S. So, input nyo lang guys sa kahulaan nyo. Ito ay myths and legends. Para matapos na natin ang unang set. Kung walang nakakahula. Mag-input kayo kung anong letter. Ano nga bang letter? Sabi ni Paul, letter P. Letter P. Pag pumatok, kasalanan ni Wala Paul. namang panalo sa set 1. Letter P. Ay! Safe, safe! May Wow! letter P. Ano kaya to? Ano kaya eh? Ano to, Ryan? 20 silog. May letter P. Benpe. Benpe silog. Myths and legends yan, mahirap makita yan. Ayan, i-google nyo na. Dahil alam ko, Google search knows best. Google search. Google. Ayan, ano kay Beth Mendoza. Beth! Ayan, halo, Beth halo. Mendoza. Beth Mendoza. Ayan, halo, halo. Sabi ni Ryan, letter H. Sure ka na ba dyan, Maui? Maui! Maui na! Ano na nickname mo, Ryan? Maui, the bouncing. Bouncing boobs. Dancing boots. Ano daw sagot niya, no? Lexicon. Yes, walang letter S. Very kulit niya. Sige. Try natin ang letter H. Leprechaun. Ayan. Hindi siya, ano. Ayun. Sabi ni Ryan Buwan. Leprechaun. Ano yan? Ano yan? Leprechaun, leprechaun. Ay, leprechaun. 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 Alam Ayan, mo, sumagot na rin si Resdy ng Leprechaun. leprechaun. alam kong leprechaun yung ano eh. C-O-R-N. Leprechaun. Letter L. Leprechaun. Letter R, letter C. C. A, H. U, N, S. Congratulations! So, Ryan! Christian Buwan. Siyang nakahula, sumunod si Resdy, and then si Kerwin Palaganas. So yan, don't worry, pwede pang bumawi at ang ating second set ay... Famous character. Ayan, famous characters. Ang favorite ng lahat. Lechon baboy daw. Kaso wala. Hindi nagsasalita si Rupert.
Lechong So, baboy. yan. Famous characters, guys. Input nyo lang inyong mga sagot. Oh, yes! Dahil marami pa tayong games for today. Hangman said too, it's famous characters with 2 words. Bakit Input lechon? tayo ng Saan yung letters. lechon? Next, ano na tayo, Ayan, guys? sabi ni Alex Obiola, letter E daw. E. E. Ayan. E. Meron siyang isang letter E. Naghihikab na naman po itong epal na to. Sa Japanese, bawal yan. Happy na siya. Siyempre, uwi na tayo. Ayan, meron na tayong letter E. Halo kay Miss Claire Junjong. Sabi niya, letter I. Hi, Junjong! Balita ko, alam ko si Miss Claire ata nasa Davao. Kamusta Tama na po si ba, Junjong? Miss Claire? Malaki na ba? Hi. Sabi ni Katie and And si Elena, letter A. Sabi naman ni Ruth, tsaka ni Kerwin, Letter S. Sabi naman ni Jana at saka ni Gabi ka, letter J. Walang letter S, Dalawa Kerwin silang and sisingin. Ruth. Letter J. Talawa Ayan, silang ano? Walang J. J. Mga nagkakapagod na yan. Talawa silang tipin. Ayan, lalo kay De La Cruz Meraluna. Cathy Avenir. Tabi, De La Cruz Meraluna. tabi ni ano, ni... Welcome to the Almasal Club. Happy Halloween, sabi ni Ruth. Tabi ni... Ni Kerwin Palaganas, Boss Lightyears. Hi, Boyet. Kanina ikaw si Lindo. Buzz Lightyear. Oo. Si Buzz sa Toy Story. Yes. Lightyear So, ba try siya? natin. Try natin. Letter. Si ano yan eh? Letter U. Letter U. Oh, mukhang Buzz Lightyear. Letter R. Letter to infinity and beyond. Ang galing-galing naman ni Kerwin eh. Galing! Buzz. Ano pa? Light. Busa mo na. Yes. And Y. Palakpakan nyo. Ayan, congratulations, Carwin Jim Palagana. Ang galing mo, Kerwin. May magkakaroon ng Toy Story 4. So, meron pa tayong Yes. last set para sa ating hangman at ang category ay Pa-comment naman na ano. places with 2 words. Places daw ang category eh. Opo. Hala. Natakot ako dun. Why? Gusto mo kauwi? Sabi ni Fernandez, Geraldine, letter B. Letter B. B. Sabi ni Cathy Avenir. Letter A. Avenir, di ba font Ay, yan? naku, wala yung A and B. Walang A, B. Kaya mo na familiar sa akin si Gary Two Avenir. words, niya pala. places. Favorite ko yung font na Avenir. Yes, maganda tong font na to. SK. Oh. Hi, Cathy Avenir. Naka-bold yun eh, no? No? Si Cathy. Hindi, merong hindi Uday. bold na Ano Avenir. Uday? Uday. Oo, Day. Wala bang bold na Avenir? Uday. Puro simple lang yung Avenir. Yes, uwi na tayo. Ilang oras na lang. Regular lang. Yes. Input lang guys ng Oh, letter. input kayo ng letters. Sabi ni Ruth, letter O. Mount daw. Ayan. Hi kay Katie Avenir. Hi. Sabi niya, hi po. Try natin Miss Hello, Ed, ang hello. letter N. Letter L. Ayan. Sumagot si sumagot si Sino? Resty. Resty the si Snowman. Ruth. Sabi niya, mount daw yung unang word. Yes, tapos may sagot na si Resty. Mount Everest. Everest. Oh! Try natin letter E. Everest. M! Letter M! M. And O U. N T E. E V E R E S E. Ayan. So, congratulations kay Resty Gabus. Ikaw po ang nakahula ng Mount Everest. Resty the Snowman. Ayan, halo-halo
kay Mr. Reza Valdelamar Salomon. Hi, Mr. So, Re. sino ba ang ating winners? Uy, alam niyo ba, ang ganda ng umaga ni Mr. Re. Congratulations sa ating mga winners sa Pag- Hangman. Paki-PM ang inyong mga numbers. Ryan Buwan, Kervin Jim Palaganas, and Resty the Snowman, Resty Gapos! Congratulations sa inyong lahat. At syempre, paki-PM ang inyong numbers. At huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong Feeling ko si tatlong Resty, ano eh. games. So, ang ating next game ay ang Word Matrix. Makinig kayong mabuti sa ating mechanics. Okay, ang ating category ngayon ay creepiest places in the Philippines. Ano nga ba yung mga nakakatakot na places in the Philippines? The most scariest. So, simple lang ang ating mechanics. Pahabaan kayo ng makikitang word. At syempre, paramihan kayo ng points. Bawat words ay may katumbas na points. At dapat kung i-input nyo ang inyong mga sagot, dapat nakalagay ang column. For example, kung nasaan ang first letter ng word ng dog, kunwari nasa letter J, and number ng letter D, J3. Ganon. Okay, so nakuha niyo ba guys? And comment ready kung ready na kayo. Ulitin ko, ang ating category ngayon ay scariest places in the Philippines. Isa lang po ang mananalo. Kaya naman, galingan nyo dahil pahabaan kayo ng makukuhang word. Okay, ready na ba kayo? Kasi nakita niya ako kaninang umaga. Ang ganda ng umaga ni Mr. Re. Buong-buo. Habaan mo pa! Kuya! Tapos ang bait ni Mr. kanina, binibigyan ako ng kanin. Ganyan kabait So, ni Mr. yan Re. ang ating category ay Kasi good vibe siya. scariest places in the Philippines. Hi, Paul Bat has joined today. Ruth Gabian, ready. Ready. Welcome to Albusuco. So, yan guys, kung nakita niyo na yung place na yon. Yan, kung sige, saan comment lang, simula ready. ang letter, paki-input kung saang row and column nyo ito nakita. Yan sabi ni Rusty, Ozone Disco. A1. Sabi niya A1. Disco A1. Yeah. Ozone Disco. Yeah. A1. A1. Ozone. Disco. Meron na A1. pong nasa gilid ang tamang column and row. Ayan, merong Ozone Disco. Yeah. Yes, meron ozone disco. 1, 2, 3. Ayan! Sabi ni Alexandra, 80. Balete Drive. 80. Balete Drive, ito ba yung saan ba yun? 2 points. Alex. 80. Balete Drive. Sabi ko na yun, sa 80. may Batangas. 80. Tama ba? Saan? Ay, 80. QC pala. Hindi pala siya Batangas. And- Saan ba yung ballet? 80. 8D. Guys, unahin niyo yung letters. 80. Yan. Ba? Oh. Taas. Sa Quezon pala. Sa Ba? Caloocan. Let. De. Drive. Right. Tama ba? Ballet. Ba't dito ka na? Hala. Tama? 8D daw. Oh. Yan. Huh? Tama ba? Mali. G11. Mali. Kasi meron. Saan yung nakita yun ng ballet? Kasi parang meron. Nasabi niya 8D? 8D. Bale. Mali. No. 11G daw pala. Ah. Kinarek na. Wala pa namang sumasagot na sumunod. So, yes. Sige. Sabi ni Rusty, Diplomat Hotel. Diplomat K12. Hotel. K12. K12. Punta na ako dun sa diplomat. Oh, zigzag yan ha. Ang galing. Ano yun? Hindi ko alam yun. Pa-search nyo. Sa Baguio. Sa Baguio. Can you search it? Maganda, Zen. How's your experience? Saan ba yan? Sa teacher's camp ba yan? Yes. Hindi. Iba yun. Oh, no. Ay, hindi ba ako nakapunta dyan? How's the experience, Miss Zen?
Sa Baguio pala yan? Yes. I don't know that. Kamusta? I like horror pero hindi ko pa pinapupuntahan. Kilabot. Para ang lamig kasi doon. Eh, Baguio yun eh. Ano hindi ka sa loob ng ano? Tapos, tapos pagdating nga Sabi ni sabi ni Claire Junjong, cave, L9. Meron bang Walang cave. Walang cave. Sabi naman ni Alex, Manila Film Center. Ang galing naman ni Alex. D10. Manila. Film 4, Center. 5, 6, Yan, alam ko yan. D10. Letter O 7, simula ng 8, 9, 10, D10. 11, 12, 13, 14. Pero sumagot si Vanessa Kylie de Samito, sabi niya Manila Film Center, F10B. F10. Manila. Film Center. Film Center. Center. F10B, sagot ni Vanessa de Samito. Anong sagot niya? F10B, Manila Film Center. Ayan, so ang tamang nakahula ay si Vanessa de Vanessa. Samito. Yes. Ng Manila Film. Sayang yung sagot ni Alex. Yes. Sabi naman ni Resty, Laperal House. 1, 2, 3, 4, La Peral House. Laperal House, C12. C12. C12! Ayan, merong Laperal House. Sabi ni Resty. Yeah, White House. Sa Baguio rin yan. Yes. Ayan yung sa, Alang sa may teacher's Sa teacher's camp. Yes. pero lahat ata ng tulugan sa White teacher's House camp, yun. meron. Sabi ni Jenny Remo, Locan. Ano to? Locan D3. Locan. Locan? Meron bang Locan? Wala. Lawakan? Wala. Lawakan. Hindi kasama ang lawakan. Hindi pala siya kasama. Lawakan pala yun. Sa Baguio yan eh. Lawakan. Locan. Social ako Lawakan eh. ah. Locan po. May pinakamahaba pa dyan. Ang dali-dali lang. Bakit nakakatakot sa Pero mahirap diplomat? hanapin. Parang maganda naman ah. Tara, puntahan natin, Kim. Alin po? Kim. Puntahan Alin natin, yun? puntahan natin. Yes daw. Totoo yun. Oh, papaya. Tagal ko sa Baguio, hindi ba ako Pwede nakapunta naman rin? pumasok. Tara. Yes. Merong schedule 7 p.m. Ang cute nga eh, kasi Hindi siya parang pwede umaga? vintage house. Ang kuri na naman nun. 6 to 7, 7 to 8. Ganda, Yun tingnan talaga mo, para may ramdam sa yung ilalim. passion. May Sabi garage. ni Jamie Jane, nagbabalik. Halo, late na ako. Kakamiss ang Salers. Nurse, ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon. Busy sa work. At least bumabalik ka. Yes, malapit naman ang ating long weekend, kaya naman. Hindi katulad ng iba dyan. Sabi ni Prietos Ayan, ang Clark galing. Air Base Hospital. Ah, isa pa to. Search mo nga, search mo nga. Dito sa Clark. Saan daw na? Ano, meron dyan? E4, tama ba? Sa E4. Clark Air Base Hospital. Yung Clark, hindi Hindi siya talaga wala Uy, na may sinasabi dating si military. Miss Dito kasi sa Clark Air Base Yes. Hospital, hindi ka po pwedeng pumasok mismo sa loob. Hanggang labas ka lang. Hanggang Bakit labas daw? lang. Kasi Masyado daw super delikado. Sobrang Ito yung sa mga toxic, parang military toxic. dati. Hindi diba? siya toxic kasi maraming mga spirit something na Spirit. sumasama yung mga ganun. Palabas, Kaya ganun. kaya hindi sila pumapayag. Ganun ka. O di at least may sabi jowa niya, ka na. May Hindi. sumama na sa'yo. Kahit yung garden, ayun na, pag tinatanong mo, anong hospital po to? Ayaw niya magitin yung word na. Sabi ni M.A. Leo, maanghit. Kinikilabutan daw siya. Maanghit Oh. Cave. O ayan, sa mga single, punta na kayo doon. Maanghit Cave, I-12. Ayoko, Sabi ni ayoko M.A. pumunta Leo. dyan. Mali siya. Mali Ayoko siya. pumunta. Sabi dyan. naman ni Vanessa, Maanghit Cave, I-12. I-12 ba itong sagot ni ni M.A. Leo? Hell yan. O ayan, ay. I-12. Ay na malaki. Maanghit Cave. Mali. Hindi L12. L12. Mali. Hindi siya 12. Hindi siya 12. Hindi siya 12. Sabi ni Joshua Lily, hirap. Ay, feeling ko yung binabanggit niya yung dulo. Dulo, wag yung dulo Yung first letter, dapat First wag letter. yung last i-consider na letter. natin yun, na nakita niya. Consider na natin. Oh, kasi Sige. isang buo naman siya, kaya kita mo talaga. Okay. Walang problema. Ayoko pumunta sa cave na yan. Bakit? Manghit? Manghit. Hindi, magpupunta ako sa cave na yan. May dala akong deodorant. Hindi na siya Marami maanghit. maanghit. Hindi ka mahapon. Tapos papahiram So ko sila. yan, meron pa Isa. isa. Last one. Yes, meron pang isa. But not the least.
na hindi napupunta. Ayan. Ano yan? Baka may vlog dyan. Meron pang isa, guys. Ay! Halo-halo kay Mr. Jomar Jomar Solomon. Solomon. Late Late ka ka na. na. Halo-halo. So you can chill. Yan. Yung hospital na yan. Sikat naman din daw. Manila Clark Air Base. Sikat na sikat yan. Talagang delikado doon, ni Zen. Oo. Talaga ba? Pag wala kang jowa, may sasama sa'yo pag alis mo. Sa Clark Air Meron Base. pang isa, sabi niya ako ng single halo-halo. Hindi ka pwede pumasok nang wala kang Wait, parang ano na to, bakasyon na si Alkno. Ang galing naman ni Resty. Sabi niya, hospital. Ruins. D2. Ito lang. Tama tayo nun. Paalala lang, sa mga mahilig magkape, hanggang 3 kape lang tayo per Saan day. yun? Saan yun nahulaan? D2? Baho. D2 daw? Yes. Ayan. Ayan, sabi ni Diyan. Jerry, nandito na si Mr. Vino. Mr. Venom daw. So, kompleto na ba ang ating 8 words? Yes. Ayan, sino ba ang ating winner? Winner, pakilala mo. Banggitin ko lang ulit yung mga creepiest places natin. Yes, Balete yes. Drive, Punta na kayo Ozone dyan. Disco, Diplomat, Lapilang House, Clark, Hospital, Sino yun? Ay, wow! Ayan. Hindi ka naka-transition, Miss Zen. Ayun ko nga. Ayun na. Yun yung mga winners natin. Ayan. Akala ko mananalo si Vanessa kasi meron na siyang 6 points. Pero nahulaan ang hospital ruins ni Resty. So nagkaroon siya ng 8 points. Congratulations, Resty Gapus. At syempre, PM mo na ang iyong number sa aming Facebook page, Madrid Philippines. At ang mga nakuha niyong sagot ay Hospital Ruins for 3 points, Diplomat Hotel for 3 points, and Ozone Disco for 2 points. So, 8 points lahat yon. Ayan, congratulations. At syempre, meron pa tayong last game. Simple-simple lang. Ito ang movie serye. Paunahan kayong mahulaan ang tamang title at syempre dapat kompleto yan. For example, Now You See Me 3 and Twilight Saga Breaking Dawn. Kung merong number yung title, ilagay nyo. At syempre, kung series naman, pero meron siyang second title, kunwari yung Twilight Saga Breaking Dawn, dapat kompleto yan. Okay, so kung naintindihan nyo, ready na ba kayo? Comment, ready! Ayan, wag masyadong hard. Ayan, ang ating unang category genre ay Adventure. Pero lahat, ano siya, may halong horror. Adventure para sa ating unang genre. So yan, input lang guys ng inyong mga sagot. And syempre kung nag-enjoy kayo sa aming games ngayon, dahil magbabakasyon na, mag-heart react naman kay John and like react. Syempre, i-share nyo na rin ang aming live ngayon. Yes! Share nyo ang aming live and do not forget to like and share din ang aming mga pages para for more updates and to keep you all Sabi ni posted. Resty, Day of the Dead. Day of the Dead! Day of the Dead. Time has away. Tama nga ba? Sabi ni Prietos, The Walking Dead. Si ako na single, Zombie Land. Sabi naman ni Miss Claire Junjong, World War Z. Halo, Christine Joy Serrato. Oo nga, na-late ka na. Pero pwede ka pang manalo. Sabi naman ni Miss Claire, Zombie Apocalypse. World War Z. Mahirapan sila ata. May zombie siya, pero hindi siya zombie apocalypse. Hindi rin siya World War Z. Parang ano to, no? Parang mega comedy. Hindi rin siya zombie Alam lang. ni Miss Zen! Hindi rin siya Day of the Dead. Wait sa poster. May zombie siya. May mga pamalo. Lahat ng ating movies ngayon may zombies. Day of the Dead, Blood 9! Not yet. Hindi siya.
Hindi siya the dead, don't die. Zombie. Don't die, we multiply. Hindi siya Zombieland. May zombie siya pero hindi Hindi siya siya yun. zombie. Walang zombie yan sa pangalan, di ba? Ayan, sabi ni Mr. Jomar Laboriaz Solomon. Shaun of the Dead. Tama ba? Parang hindi ka pa sure, Mr. Zomar. Ano na guys? Input lang. Yes! Resident Evil, sabi ni ano. Rise of Ryan the Christian. Zombie. So, ang tamang sagot guys ay Like, Shaun of the Dead. Ayan. hatid sa inyo na Congratulations, Rupert. Mr. Jomar Solomon. Grabe talagang adik na adik ka manood ng movie. Sabi ni Ryan, Resident Evil. Ayan, para naman sa ating second genre, ito Evil, the ay final captain. action thriller. Pero may zombie din yan. Yes. Yes. Yung nanay ko mahilig Ano yan? Ano yan? ng mga zombie. Mill Master Zen Master. Anong title niyan? Pa-view. Huwag mo lang Maganda yan. ita-transition, ha? Maingay, oh. Oh my God! Ay, maganda to. Crush ko yung bidang lalaki. Yes. Ang ganda rin ng bida. Sino yung bida dyan? Yes. Si Lily. Si Lily. Lily ba? Lily Mahid. Maganda to. Lilibagin. Si Lily ng Lily Mahid. Awit, Mr. Venom. Mama, hindi siya mama. Ano to eh, parang hindi medieval ba siya? Medieval. Oh, social yun ha. Gusto ko yung medieval. Di ba medieval yun? napanood ko na kasi to. Maganda Medieval? siya, pero nabitin ako. Napanood ko yung walang zombie. Medieval. Tama. Lagi na tama. Dead na si Lolo. Deads na si Lolo. Sabi Warm ni Ryan, bodies! warm bodies, Ang aga naman. hindi. Ano siya? Ano siya aga, parang warm medieval agad. na team. Parang Spanish era, mga Yeah. ganun. Wow, social yun. Spanish era. Feeling ko di ba itong movie na to, parang doon Ito, trivia lang. Alam niyo ba, Baby, driver. alam niyo ba, ang Spanish bread ay naimbento nung Spanish The era. correct answer. Aha. Ano? Hindi ko na ulitin. Okay, wag na. Kokorni na eh. Sabi ni Alex, Baby Driver, no. No. It's zombie. Walang Eh. zombie sa Baby Driver. Bob Bazaar, Hindi. The Lady in Black, No. Lady in Night Black. of the Dead, Nandito si Douglas Booth. Si Douglas Booth. yung nasa Kaya ano. search na ng mga IT, Douglas Booth Movies. Cast. Oh. So, pauna na lang kayo, di ba? Bahala Yes. kayo. Dahil kay Kim. Kompleto dapat yan ha. May dalawang Kim. word dyan na doble. Dapat nasabi nyo yun. Yes. Ayan. Sabi ni Mr. Jomar, Pride and the Prejudice and Zombies. Yan, sabi na nga. Jamie ba? Jane, Dawn of the Google ka Dead. na. Dawn of the Nag-Google Dead. ka na, Zombie no? Apocalypse. Sabi ni Ryan, Medieval Zombie Dilemma. Pride, Prejudice, and Zombies. So, ano ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay... Ay, Pride and Prejudice and and Zombies. Zombies. Sasabi ko, Freddy Juice. Consider natin yung kay Jomar, may Yes, warm bodies ata. Di ako sure bakit puro Okay. zombie. Sabi ni Mr. Jomar. Kasi malapit na Halloween na. Pero yung Pride and Prejudice talaga, ano talaga? Yes. B and Book. Oo. Ito, next Ito, category. dinugtungan lang ng end zombies. Parang sila yung character, no? Ginawa Okay. So, meron pa tayong third set. Ito ay... Romance. That's my favorite. Gusto ko yun. Yes, our favorite. din yan ng Naging Papa sikat ko. yung ano dito eh. Naging sikat yung character niya. Characters. Bakit? Yes. Naging popular siya. Kasi Oo, Mr. Jomar Kagatan. Kasi Parang zombies sine. nga eh. May lista sa Nakakakilig. zombie Oo, gusto ko movies. kagatan. Silver, unahan mo na si Mr. Jomar, di ba? Yes. Kotang-kota na kayo. Ayan. Yeah. Ay, naku. Sabi ni Jomar, Warm Bodies. Relax ni Goblin, Jomar, no? sabi ni Claire. Sabi ni Goblin. Ryan, warm bodies. Ano yung nasabi?
Kala ko warm heart. Kasi Hinirapan ko na kayo muna eh. Awit ulit, Mr. Vino. Bakit kaya madali na yung huli? Kasi magbabakasyon na. Yup. Advance sagot ko sa movie 2. Oo, Sayang naman. sayang. So, ilabas na natin ang tamang sagot. Ito ay... Ano? Wow! Tulaya. Ang tulay. Apuram. Nawala po. Wait lang. Taas. Ang bagal daw Taas lang na Silver. isa. Taas. Last po. Baba. Taas. Yan. Ayan, ang tamang sagot Sagot ay... ay warm bodies. Ayan, ginagawa mo. Huwag mo isubo ang mic. He's still dead, but he's getting warmer. Ay, ba't mo sinusubo ang mic? Sabi ni Ryan, Nagbungian, nagdudugo. Napawaw Punas. siya dito sa Mr. Venom na benta sinigaw. Wow. Sabi ni Silver Eagle kay Venom. Ayan. Anong so, egol? Sino ba ang ating Lugi. winners? Winner. Ayan, naubos ang ngipin. Natanggal. Okay, so uwian na. Charot, ang ating winner ay set 1 to set 3. Walang iba. Ang ating, parang humabon siya sa ating sa ating, ranking sa Solid Almasaler. Ayan, congratulations to Mr. Jomar Solomon. Sa'yo lahat ang trono. Meron kang 90 pesos. Ayan. Venom daw is real. Venom is real. So, wag mo na kayong aalis. Meron pa tayong last game. Yan ang Art Attack. At ang ating Art Attack, ang ating, category ay... Oo nga, nakalimutan doon sa tinalim ng keyboard. Ang ating category ay OPM songs. Ayan. Opo, nandun sa my folder. I'm sorry, nalimutan ko. Ayan, simple lang. Daming nakain na siomay. Drawing Kaya ang daming nila, nasagot. kanta mo. So, meron kayong, pwede nyo wala ng title, 1 point, first line, 2 points, at syempre, ang unang tatlong maka 5 points sila ang panalo. Kaya naman, ready na ba kayo? Comment ready kung ready na kayo. Ayan. Comment ready. So, manawagan na kayo sa inyong Yan, mga pwede fans pa muna. kayong bumawi Kimpy guys and dahil Rookie. meron pa tayong Yan. 3 sets para sa Bago ating kami Art Attack. At saka bago kami mag-start, pwede pa kayong mag-send ng pictures ng selfie nyo sa amin. Yes, mag-picture kayo kung kanino Facebook team page. kayo. Kay Kimpy ba or kay Rupi. With Ayan. gantong post. Dali, mag-post kayo ng Yes. naka-like lang. Yan, Simple ready lang. na si Miss Claire Junjong. At mamimili kami ng mga na-send sa picture at meron kaming ipapamigay na mga ano ba? Ayan, nandito na rin si Kit. Uy, Grabe nandito na si ah. Kit. William Harry Santos Arnold. Hey yo. Arnold. Yung ano ba yung ating ipapamigay pag dumating na? Present lahat ng natin dito. Dito na si Mr. AJ, si Mr. Zomer, si Ryan, si Silver, si Kit, o si Mr. Paul na. Yan. Kaya ang category natin Horror ay song daw. OPM songs. OPM songs. So, syempre, habang nanonood kayo at nag-enjoy, mag-heart rock naman kayo dyan. For Team Kimpy and Like Rock, for Team Rupi, kaya naman simulan na natin ang ating game In 3, 2, 1! Okay, so ang ating category ay OPM songs. Okay, so meron mga OPM songs na originally English songs. Pero OPM sila kasi kinanta ito ng ating mga Filipino artists. So, sasabihin nila kung English ba or Meron Tagalog. akong Hulaan nyo ang first line. May 2 points kayo pag nahulaan nyo ang first line at kung title naman, may 1 point kayo. Meron Okay. akong tour. 2 words. English or Tagalog? Tagalog. Tagalog. Ikaw, meron kang 1 word, English. Ayan.
Yung kay Miss Kim Tagalog, yung kay Rupi English. Ayan, hulaan nyo na guys. Ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. At syempre, hulaan nyo ang first line. May 2 points yan. At syempre, OPM to guys ha, hindi to international. Ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Hulaan nyo. Alicia Fireflies. Sabi ni Resty, Dragonfly. Ano ang first line ng Dragonfly? Ayan, si Resty, 1 point. Ryan, nakuha niya ang lyrics, 2 points. Maybe I'm a little addicted, sabi ni Ryan. Sabi ni Ryan, pusong Pusong bato. bato. 3 points, pusong bato, Ryan. At, oo nga, 3 points. Ang bilis naman. At dahil dyan, panalo ka na, Ryan. Ikaw ang aming first winner. May dalawa pa. Meron akong Ryan, 2 pwede kang words ulit. mag-coach. English. Okay, si Miss Kim may 2 words English. Ryan, pwede kang mag-coach. Panalo ka na. Buwan. Claire Junjong, 1 point. First line ng buwan. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Victor, 2 points. Nauna si Victor sa lyrics ng buwan. Yan, pwedeng mag-coach si Ryan Buwan dahil panalo na siya. Sabi ni Claire Junjong, English yan, di ba, Miss Kim? English. English, luha. 2 words. Ay, oo, ang galing yan, Miss Kim. Nandun yung naisip ko, kaya ako sinama yan eh. Magti-trip na lang daw si Ryan. Sige. Sore eyes. Hindi po. English yan. Yung kay Miss Kim. English. Ayan. Ano yan? Pwede na yung sagot mo, Claire. Ayusin mo ayusin lang. mo lang yung spelling. Meron bang icon na kanta na EYE? Di ba wala? Banyo Queen o Jason Menor. Anong first line? Ayan. Ng Sumagot si Banyo Alex Queen. ng lyrics and then sabi niya, I can. I Sabi can ni live, Alex, I can love. I can live, I can love. Alex, 2 points. Anong first line ng Banyo Queen? Ayan, si Alex. I can. Another 1 point. Meron akong Next, drawing na po sila pero hindi pa nahulaan ang first line ng Banyo Queen. meron akong 2 words ulit. Alex, hulaan mo na ang Banyo Queen para panalo ka na. Ayan, sabi ni Alex, kakasabi ko lang, no? Malate. Ako'y, mali ka. Nasa Malate, alas 7. Mali si Alex sa Malate. Walang ako'y nasa. Na ako sa Banyo, sabi ni Resty. Banyo Queen? Ako'y nasa Malate, alas 7. Ito. Oo, ako'y nasa Malate. Alas 7 ng gabi. Pero hindi kompleto. Sige, consider na Resty. Ako'y nasa Malaye, sabi niya. So, si Jenny Remo. Sabi ni Jenny Chenito. Ako'y nasa Malate. Jenny Chenito. Jenny Chinito. Ryan 2 points, 3 Chenito. points na si Jenny. Wait lang, ako'y nasa Malate na una Chinito. si Jenny. Kasi si Resty, ako'y nasa Malaye. Sad. Ryan Chinese guy. Chenito. Chenito na una si Jenny ah. Opo. Nililito siya, Chenito, nililito ni Ryan. mapapansin mo ba? Yung tama ba yun, lyrics? Opo, tama Kay po. Si M.A. Jenny. Leo. Kay Leo. Mapapansin mo ba? Sabi ni Leo. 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 Ay, sa Leo po? Oo, Leo. Leo. Kawawang cowboy. 2 points. May kawawang cowboy ba dyan? Mali. Chinito. Tapos na yung Chinito. May nakahula na. Mr. D,
PJ, can I make a request? Si Alex. Alex! At DJ. dahil dyan, ikaw na ang aming second winner. Parang wala si Mr. EJ ngayon. Ayan! Nakuha na ni Alex yung first line. Tsaka yung ano... Meron akong 3 words. Wish Jenny Remo, 4 points. 1 point na lang, Jenny. Tinan mo si Ryan, oh. Nansichorba. Wish. Nanalo na si Alex, so pwede nyo nang i-copy-paste. Ayan. Wish. Look into my eyes and wish. Tama kaya yan? Kung naniniwala kayo sa sagot ni Alex Gaviola, ating solid seller, i-copy-paste nyo na yan dahil panalo na siya. At ang first line ng wish. Ayan. Meron pa tayong isa na pwedeng maging winner para makumpleto ang ating 3 slots ng winners. In or out? Ito ay isang dalangin. English sa akin. Hiling. English kay Miss Kim. 3 words. There's a star in the sky. Cuba. Pinalayas. Wish. Look into my eyes and wish. Ang wish. Mali. Ang wish. Ayan, meron pa tayong isang winner. Sige, mag-overtime tayo dahil last na kami makakasama. Ibibigay na namin ang isang slot ng winner. English sa akin na may 3 words. Sabi ni Ryan Christian, kung naniniwala kayo sa sagot ng ating solid almusalo na si Christian, next in line. Anong first line ng next in line? Ayan. Sabi ni Victor, wish. Take me by the hand and wish. Mali. Sabi ni Jenny Remo kanina, there's a star in the sky. At dahil dyan, kompleto na ang ating winner. Sorry, Jenny, hindi ko agad nakita. Ayan, kompleto na. So, sa akin ay next in line. Sayang, sana kinopya niya yung sagot ni Ryan. What has life to offer me? Ayan. A total of... Ayan, congratulations sa ating mga winners sa Art Attack. We have Ryan Christian Buwan, Alexandra Gaviola, and ang ating solid almusaler na kukompleto sa kanilang tatlo, si Jenny Remo. Ayan, congratulations. At syempre, pakipiyam ang inyong mga numbers para ma-load namin yan bago magbakasyon. Kaya naman maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, do not forget to like and share this live. Love, react nyo yan. At syempre, ang ating mga pages sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Dito, sa Makati, Madrid, Philippines. Sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan. And we are still hiring HR specialists, programmers, and IT support. Ayan, at sa Madrid, Philippines, Cebu. Ano ang ating hiring? Call center Call center agent. agent. Ayan, at sa ating Madrid, Philippines, Davao. Sa Davao. Walang hiring Walang hiring sa So, Davao. yan Sa Cebu guys, sa meron. mga gustong Sa mag-apply, Makati. i-like nyo lang or i-follow ang aming mga pages para sa mga updates. Anong page mo? Anong page mo? Yes, hiring sa Makati. Admin assistant. Accounting assistant. Call center agent. Dami. Data analyst. Quality analyst. So, mag-apply na kayong lahat. Boyfriend ni Ayi. Ang dami. Yes. Ang dami, Apply ang na kayo. dami. Sa Pangasinan.
Sa Pangasinan, maganda hiring yung kami ng boyfriend ko. programmer, call center, and IT support. Yes. At sa Cebu naman, hiring kami ng Kakasabi na. call center agent. So yan, para sa mga interested mag-apply, mag-message lang sa mga Facebook page namin para sa inyong At application. sumali-sali sa mga group. At supportahan nyo rin po ang aming vlogger ng taon na si Kimberly. KP. So yan, Anong YouTube channel mo? Kim Panes. Kim Wow. Panes. So yan. So magkita-kita ulit tayo guys Ayan. next week and have a happy holiday. long Halloween. weekend. Supportahan nyo siya, guys! Ang ganda ng mga video niya. Nakakapunta siya ng Tokyo, Yes. Singapore. Sobrang naglilibot sa buong mundo. Ah. So, At yan. syempre, hiring kaming lahat. At syempre, sa ating mga walk-in applicants, do not forget to like and share our pages para to keep you posted and updated. Uy, ano Kaya yan, ano yan? naman, Ano yan, ano bago yan? magbakasyon na grande, huli-huli nyo na naman Uy, ano ito. yan? Uy, ano yan? Huli nyo na naman ito ang maririnig. Halo-halo, Madrid Nation! And halo-halo sa ating mga almusallers. And maraming salamat sa lahat ng mga nakihalo-halo dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! Bye-bye and see you next week. Have a Babush! happy, Only happy here at long Madrid, weekend. Philippines! Bye-bye! Yan ay patunod. The Amsel Club.